Good morning! Cooking pancake, egg for my bebe. Tanggal mo na kaya Jackie mo yung bleach dyan, no? Jackie, pasuyo nga. Yung sunrock sa table. Yan. Magana-gano dito yung naglinis si Nonrox. Breakfast ng aking uniko iho. Masyadong malamok ata dyan. Ilabas mo isang anak. Ano ba yan? Parado na naman ilong mo. Maple syrup o yung ano? Strawberry. Strawberry? Forever strawberry siya. Ayun, may ano pa pala yung ginawa kong tuna spread. So, yan. Yan ang breakfast ko ngayon kasi kanina pa kumukulo yung chunk ko. Ang dami kong kinain kagabi. Ang dami kong nakain kasi yung ulam namin. Kumukulo pa rin siya nito. Pero siguro pag natulog ka na busog, parang pagising mo gutom ka. No? Ang weird lang. Anyway, good morning guys. Happy Friday. Maaga silang ano mamaya. Lalabas. Naku, tulalay na naman. Dala mo, kapag di mo lang, punta tayo kila daddy mo, ha? Visit ka. Visit. Dala kang ano para kay lolo mo. Fruits. Na? Breakfast tayo, guys. Jackie, Emma! Almusal na muna. Lalaban na si Emma. Aga-aga. Ayun, may ano pa pala yung ginawa kong tuna spread. So, yan. Yan ang breakfast ko ngayon kasi kanina pa kumukulo yung chunk ko. Ang dami kong kinain kagabi. Ang dami kong nakain kasi yung ulam namin. Kumukulo pa rin siya nito. Pero siguro pag natulog ka na busog, parang pagising mo gutom ka. No? Ang weird lang. Anyway, good morning guys. Happy Friday. Maaga silang ano mamaya. Lalabas. Naku, tulalay na naman. Dala mo, kapag di mo lang, punta tayo kila daddy mo, ha? Visit ka. Visit. Dala kang ano para kay lolo mo. Fruits. Na? Breakfast tayo guys. Jackie, Emma! Almusal na muna. Lalaban na si Emma. Aga-aga. Umuulan guys. Wala. Puno na yung ano. Ko lang walang matamaan dyan. Wala naman utaw. Ngayon nyo oh. Good morning. Wala. No, good morning lang ako. Ang price ko. Ayun ang aking herb. Sabi nga pala ni daddy, wag ko daw kalimutan lagi sa vlog kasi nanonood na ata siya. Ay yung mga ano namin, wall garden namin. Ayun daddy, ayun sinasabi ko sa iyo na matayo. Na dead siya. Pero pinalitan ko siya ng ano, ng tomato. Ayun oh. Yung kamatis na nagluluto ako pag ano ko, pag hiwa ko, may tumutubo na. So, ayun. Bakit malabo? Tomato? Yan. Tomato siya. Finish na? Bilis na. Tapusin na. Ayan, guys. Aking herb. Na hindi na purong herb. By the way, ito nga pala, oh. Tinan nyo itsura. Puro trapal. Yan ang pinagningit-ngit ni best ko. Ng best friend ko. Alam nyo ba? Ayan, yung mga trapal na yan. Kung bakit daw, bili ako ng kung ano-ano. Hindi ko daw muna ipaayos ng bahay namin. Kalex ka bes. Hayaan mo na kami yan. Hayaan mo kami mga problema niya. Huwag po kami pangunahan, okay? Pero lang naman yan eh. Hindi pa naman ipo-ipo or kung anik na ano, dilubyo yung ano, dumadaan sa Pilipinas. So, don't worry. Huwag mo kaming alalahanin. Ano yung ipo-ipo? What is ipo-ipo in English? Yung ano, tornado. Ayun. Ayan na kaya yun. Pero nakunwood, wag naman yung ano, nung dumaan yung dito. Kaso, minsan it's
irritating lang na pinangunahan ka ng isang best friend mo. Hindi nakakatawa talaga dito. Wala tayong wala tayong basement. Matatag lang tayo. Hindi naman tornado dito, bira lang. So, ayun lang, best ha. Sabi ko sa'yo, huwag mo kami nalalakan. Kasi, tatay ko yung ano niya, yung magpapagawa niya. Kasi hindi kami pwede basta-basta mag-ano dito. Alam mo na, kasi nga, bahay ko ng parents ko, ng tatay ko. So, tatay ko yung pwede lang makialam doon. Although, mga installation, mga something is pwede allowed. And, hindi naman necessarily na kailangan namin magpaalam. Pero, syempre, as respect, di ba, sa may-ari ng bahay. So, kailangan magpaalam kapag kami gagawin something. So, yun nga. Moving on tayo. Faster na. Finish mo na yan. Si Maggie, oh. Borlogis. Tingnan natin yung mga puppies test. Lalaki na nila, grabe. Sana ganyan na lang sila. Huwag nang lumaki ng bonggang-bongga. Si Maggie na nagme-mens. Magaling ko na yan siguro next week. Sa vet para ipa-spay. Ano, Maggie? Ipa-spay na ito. Maggie, choy. Uy, sus. Tanggalin siya ng uterus. Uterus ba? Ewan ko, basta yun na yun. Good morning, babies! Good morning! Mami, nang magamit na tayo ang aming para hindi na masyado pinapansin sa dati. Oo, pinapansin ko naman lahat yun eh. Hindi pwedeng hindi magtatampo yun eh. Oop! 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 Go, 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 go! Sino unang-una kasi natin dito sa bahay? Si Kuya Natsu. Sunod si Tipi. Sunod si Grutin. Hindi, sunod si Puchi. Si Grutin muna. Sunod si Pochi. Sunod si Conan. And then bunsoy si Maggie. Hindi, nauna si Miggy bago may Conan. Ano ba si Miggy? Doon, wala pa si Okay. Hindi bunsoy pala si Conan eh. Pero siya pinakamalaki ngayon. Pagkain ng dog, guys. Bigla ako nagpe-prepare niyan. Aga mo naman bumili. Takot ko na naman maubusan. Lunch lang yan everyday. Tapos iba-iba lang yung gulay na sinasali. Pakukuluan muna and then palalamigin niya. Tapos papagbiling. Ngayon, nalagay niya is kalabasa. Para healthy. Uy! Uy! Ayun ka na naman! Ikaw na naman eh! Ano pinapasa kasi yung ano mo dyan? Labas na? Labas na? Ha? Dyan muna! Dyan muna! Dyan muna! Saan pa kayo? Tila yung ito. Little Groot! Little Groot! Ito ka mukha na eh. May ginong bebe pa. Tagal naman matapos ng batang ite. Bilis na. Bigyan natin ito sa bebes na lang. Sino mauna? Ay! Takaw! Grabe, lunok lang! Sino na si Minigroup? Yun na. Ito? Huwag ka sila kaso wala siyang itim sa likod. Hi! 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 Kain tayo guys. Nagluto ako ng shin ramen. Ayan. Siguro mga 2 weeks na ako hindi nakakain yan. Kaya pagbigyan nyo ako ngayon please. Hinala ko na rin si Kimchi. Hiningit ko si daddy. Ka-viber ko siya. Walang ganyanan. Ayan. Tapos nagpahinga ako sa baba ng kaning lamig. Kasi manghang na yung ramen. Tapos mainit pa yung yung kanin mo. Aba, good luck naman sa iyo. Ayan. And then ulam ko is ito. Yung baong kapon ni Kolokoy. Chris. Hindi yan nakain na yung tuna. Yan.
Kainin ko. Let's eat! Hindi pa sila luwas? Kailan pa daw? Ewan ko nga eh. Colors. Nakatulog ako, guys. Nanonood ako ng The Good Wife. Nakatulogin kayo isang episode. Ayun. Nag-upload kasi ako ng vlog kahapon eh. Hello. Nandito na si Chris. Dumating na Chin. Dumating na si Chris. Wala pa. Diba? Hello. I know. Who is calling? Hello. Si Mirai. Ay? Nakahawa yung ano ni Mika. Ayan. Ayan. Hi, Kuya Peter. Hi, Kuya Peter. Mag-hi ka sa vlog. Hi ka daw sa vlog. Ay? Nawala. Hello. Ayan na nga. Oh, ayan. Nakikita mo kami? Ikaw wala ka. Yan. Ayun. Hi, Kuya. Hi. Pugi ah. Pugi ah. Kailan kayo uwi? Ayun yung desktop. Dito sa baba. Nawawala ka. Okay na tong desktop, Chen? Mm-mm. Okay na to? Gumagana na? Hello. Uy, galing. Puro itim ah. Ang pangit mo, ang pangit mo. Naaway niya na naman si Peter. Ang ganda ng Lucia. Magandang hapon, baby love. Naligo ito? Mek? Naligo? Pumunta si Mudra? Ganun. Dito lang siya pinaliguan mo. Borologi si tita. Ay, ano ba yun? Pamuya na lang. Muya. Sarap talaga. Ay, sabay pa. Anak ng patolang amoy-amoy na yan. Nakakaano. Adik. Ang cute na ano niya. Headband. Kikay na to si ano eh. Si Lucia yan eh. Hindi. Alam niyo, ayaw niya nang ina-announce siya. Yung kinukumutan. Kahit yung tawag doon? Yung, ang tawag nga doon dyan? Yung para siyang nakaano? Padel. Basta yung nakaano siya, guys. Parang cover siya ng ano, mahigpit. O, yun nun. Kahit di nga mahigpit eh. Nagagalit siya. Gusto niya nakaka-move siya ng free. Ito. Itim-itim. Anong tela sa Tela. sinulid na black? Ang ganda-ganda naman ng angel na yun. Ang baby girl na yun. Ay, sobra. Okay na tela ko na kami sa... Ano? Saan? Sa page. One day. Wow. Start ka na, Day. Magkano kontrata natin? Sahod mo. Magkano monthly? Char. Bagong employee. Bagong employee. New hire. Training to train. Train mo ah. Hindi ako ng listahan ng Train mo yan. ng yun, presyo. Nana yan. Naayos kagabi. Ang galing naman. Pinalitan lang ng battery yung pero yung reformat di pa nagawa. Kasi sila yung hard disk ko lang ang paglilipatan ng mga Okay. Okay ka lang? Yung gagamba ni daddy mo baka makawala. Careful. Hey guys, we're on our way na sa Pasig. Kalurks ang bigat ng mga weights ni daddy. Parang nagka-stiff neck ata ako eh. Kasi si Jepoy lang yung nagbaba from 3rd floor. And then, ayun. Nagpasuyo ako sa tricycle driver kanina. Para mailabas namin sa labas. Ang magantay ng grab. Oh my God. Ramdam ko yung... Tanggal-tanggalin na yan natin. Sabi niya daw, tanggal-tanggalin na lang daw yung mga plates. Hindi naman galit si daddy, syempre. Okay na yun para isang buo. Kaya yun, naantay na kami dahil yung papaano. Sabi ko, salubungin na lang kami. Ano ba ginagawa dito? Tataas ang mga scaffoldings. Ate,
Baka manood tayo ng sine ngayon, anak. Gusto mo? Ayaw mo? Yung mga animals na ano? Anong title nun? Yung toy ngayon sa McDo. Anong title ng movie na yan? Happy? The Secret Life of Pets. Ah, The Secret Life of Pero Pets. showing na ngayon dati. Oo nga, ayaw mong manood ng sine. Bakit na yun? Kasi showing na ulit ngayon eh. Hmm? Na-showing na ngayon dati. Napanood mo na? Hindi. Di pa pala eh. Dapat, ano yung, dapat yung mga bago talaga. Hindi yung ganyan. Luma na yun. Ano na yan? Ganun pa siya. Ay, naku. Me. We're here na guys, sa Pasig. Yan, umorder akong ano, chicken, pancit canton, and then favorite ni ko loko eh. Hmm? Wag. Mag-rice ka na kayo, may rice oh. Sige, daddy, kayo na. Doon kami ni Froggy sana. Una may, kayo na. Parang nung Ha? nagmamagluto si Daddy. Hindi pa mo magluto si daddy. Pinggang, ganyan na? Walang kalamansi. Meron dyan, doon sa ano. Ayun oh, naka-separate na. Ito anak, supa to. Gusto mo mag-rice, anak ko? Ito yung sausawan niya, no? Ayoko. Hindi ako sanay sa sasawa ng guys, di ba? May rice mo na. Rice muna, wait lang. Mag-rice tayo. That's it, guys. Busy yung magtatay, oh. Excuse me. Hindi naman totoong burp yun eh. Ano yun? Trick ko lang yun eh. Oo nga, ano. Dighay. Busy sa kanilang hataton. Don't chaka. Ayusin mo kaya dati yung ano, yung computer table mo dati doon, no? Ipaharap mo. Maybe you need to get rid of the clutter behind it. Wakala ko ba naglinis ka na dito? Alam mo yung naayos ko? Diba pa Front. doon? See, we're in the, ano, parang Kailan din ayusin yung ceiling? missile silo. Dilapidated na. Marami ng missile na nung-launch dito, kaya few I months. changed the shaman though. Ay, doon na kasi itong hospital. Bear with us. Dito kami nagsimula ng ano, we're just young. Look at the picture. Show them. Evolved. And even check out Chris. Yan si Chris. He's even cuter than before. And I'm handsomer than before. Oh, Zeus! And look at mommy. She's rock and roll. It has a buck Cute. tooth. Nandito pa nga yung cabinet namin, oh. Kaso, ang dami ng ano. Ang daming kailangan Ilan taon na yan? ayusin ni Dario. Dito muna kami matutulog Will be guys. long and tedious, but we'll get there. Na-miss daw ni Chris dito matulog sana sa Pasig. So, ayun. Mag-overnight kami, guys. Dito na kami matulog. Tomorrow na lang kami. Ano. Oh, wait. After breakfast. Ayun. Ay! Buburli si Daddy. Tumakas pa yung dalawang yan. Actually, natutulog na ako kanina. Kaso, nararamdaman ko may patakas na mga ano eh. Ayun. Kumain lang sila ng, ano, ng ice cream kasi nga nagkaka-dinner lang namin, diba? Hindi na kami tumuloy pala manood ng sine kasi pinamad na ako. Lakas kasi ng ulan kanina. Next time na lang. So you guys, we'll see you tomorrow. Good night. Hi! Good night, baby. Night. Dito. Look! Parang ko pag finger. Ito, tinuturo lang kita. Good night.